Aaron, kaya kong i-give up si Ray para sa'yo. Sigurado ka ba? Kasi di naman kita pinipilit eh. Masaya ako sa kung anong meron tayo ngayon. Aaron, hanap lang ako ng timing ha. Oras na rin siguro para pakawalan ko na si Ray. Kasi baka nangihinayang lang ako sa pinagsamahan namin. Karen, pag-isipan mo ha. Basta ako, nandito lang ako lagi para sa'yo. Para mahalin ka at pasayahin ka. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. O ano, nahingi mo na ba yung number? Nino, Di Karen! Ang torpe mo masyado, no? In a few months, aalis na tayo papuntang Japan. Ganyan ka pa rin? ayoko. Saka di ba may boyfriend na yon? Hello! Number lang naman ang hihingin mo, hindi naman yung kamay niya. Alam mo ikaw, type mo siguro talaga si Karen ano? Baka ikaw yung may gusto ng number niya. Ito talaga, oh. Alam mo, Tol, tinuturuan lang kita ng tama. Tama ba yun? BI ka tol. Sumbong kita sa GF mo. Biro lang. Sinusubukan lang naman kita eh. Di ba ikaw itong nagsabing type na type mo si Karen? Di pag nasa Japan na tayong lahat, mas lamang ka kasi boyfriend niya nandito sa Pilipinas. Pero Tol, sorry ah. Bad yun kaya wag mo na gawin. Alam mo, babae ka pa rin. Kahit pusong lalaki ka, ang gulo mo kausap. Kasi Tol, gusto ko kayo ni Karen sana kasi nga mukha naman siyang mabait. Kaso ayaw mo naman i-close natin. Ayan, patapos na yung training natin wala pa rin nga. Alam mo, kahit naman makapunta na rin siya sa Japan, hindi pa rin pwede. Bakit? Di ba sa city ako, sa probinsya? Malayo masyado. Ay, ewan ko, magulo rin utak mo eh. Ang akin lang, Diyos ko Tol, mag-girlfriend ka na. Don't tell me, hindi ka pa rin makaget over sa 12 years relationship mo sa ex mo. Nakamove on na ako ano. Okay na. Wala nang pain. Wala nang regrets. Seryoso ka dyan, pre. Ilang buwan pa lang mula na mag-break kayo, move on ka na? Ako nga hanggang ngayon hindi pa makamove on na break na si Bea at si Sanjo. Talaga ba? Luma na yung balitang yan eh. Showbiz chismis addict ka pa rin. Yung girlfriend ko kasi ang hilig sa mga teleserye. Yaman na. Hay naku, ewan ko sa'yo. Bakit ba ikaw naging kaibigan ko dito? Hoy! Ang choosy mo ah. Di dun ka makapag-friends sa mga boys. Friends ko naman sila. Pero tayo, sana more than friends naman. Yuck! Subok kita sa girlfriend ko eh. Joke lang, ang feeling nito. Mika, tama no? Oo. Bakit? Pinapatawag ka ni Sir Josh, punta ka raw sa office niya. Sige. Uy, maiwan mo na kita dyan, pre ah. Be a good boy. Behave. Doon ka na nga. Sige na nga. Aaron? Aaron ang name mo, di ba? Oo. Ikaw si Karen, di ba? Magkaibang batch kasi tayo eh. Kami yung batch 86. Oo nga eh. Buti ka pa no, di ba ang batch 86 paalis na in a few months? Kami medyo matatagalan pa eh. Ano ka ba? Mabilis lang yan. Karen, pwede bang mahingi yung number mo? Ha? Sige. Ito number ko, pero di ba paalis ka na rin? Pwede naman tayong mag-Viber kung sakali, di ba? Ganito na lang. Add mo na lang ako sa Facebook. Eto, akin na yung phone mo, itatype ko. O sige, mas okay yun. Teka, di ba magagalit yung boyfriend mo? Wala namang pakialam sa akin yun eh. Hindi nga ako tinatanong kung kumusta ako. Magre-react pa ba yun kung may mag-add sa akin? Grabe naman yun. Yung mga gaya mo, inaalagaan. Kasi sayang eh. Bakit naman sayang? Wala. Sige, may i-check pa ako sa room namin.
Karen, bakit nandiyan ka sa sulok? Diyan ka dun sa kainan, no? Sige, susunod na ako. Mauna ka na dun. Hindi ako aalis dito hanggang di mo sinasabi kung ano nangyari sa'yo. Teka, umiyak ka ba? Karen, ano ba kasi yun? Kasi itong si Ray, yung boyfriend ko, lagi ako inaaway. Bakit? Ano bang pinagtatalunan niyo? Kung ano-ano lang. Ang hirap talaga pag matagal na magkarelasyon. Alam ko yan. 12 years kami ng ex ko eh. Seryoso? Kami nga 4 years pa lang, pero ang dami na namin pinagtatalunan. Ganyan talaga yan. Habang tumatagal, tumatabang. Kaya ako, nag-promise ako sa sarili ko na hindi na ako makipagrelasyon. Uy, sa itsura mo pala mukha ka ng playboy eh. Hindi ah. Sino nagsabi sa'yo? Mabait ako. Well, syempre, hindi may iiwasan na matrak sa babae kahit papano. Pero may isa akong gusto eh. Kaya lang, di pwede. Talaga? Bakit hindi naman pwede? Basta. Bakit nga? Kasi di talaga pwede. Actually, sinika yun. Wow, talaga? Joke lang. Parang utol ko na yun. Di kami talo. Pinapatawa lang kita. Kahit anong joke mo, hindi ako matatawa, no? Kita mong sad nga ako eh. Sige, para di ka na masad, bibilhan na lang kita ng kwek-kwek. Quick. Paborito mo yun eh. Lagi mong binibili doon sa labas, di ba? Stalker ka ah. Hindi naman, nagkataon lang. Hoy! Baliw lang? Anong iningiti-ngiti mo dyan? Nakakatawa kasi tong ka-text ko. Sino? Si Karen. Di nga. Nakuha mo na number? Ikaw ah. O ano, kumusta yung diskarte mo? Anong diskarte? Wala, bumabanat lang ako ng jokes at pick-up lines para mapatawa siya. Osus? Kasi laging malungkot dahil sa LQ sila ng boyfriend niya. Ano yan? Knight in shining armor? Hoy, Aero, dahan-dahan lang ah. Baka magulat na lang ako bigla kang sugurin ng boyfriend na. Naku! Baka ang lipad mo papuntang ospital imbis na papuntang Japan. Hindi naman. Wala naman akong masamang intensyon. Masaya lang ako na kaibigan ko si Karen. Ang plastic nito, hindi ako naniniwala. Eh di wag kang maniwala. Ay, nakapustahan tayo. Hindi mo matitiis na wag pormahan yung si Karen, no? Karen, salamat At ako yung pinili mong makasama ngayong rest day natin mula sa training. Masaya ka naman kasing kasama. Lahat ng problema ko, nakakalimutan ko. Di tulad ng pagkasama ko si Ray. Ay, sakit sa ulo. Alam mo, sa totoo lang, di na rin niya ako sinuyo mula nung mag-away pa kami. Parang wala na lang sa kanya lahat kahit more than 1 week na kaming di nag-uusap. Paiyak ka na naman. Siya nga, di ka maintindihan. Bakit mo siya iintindihin? Halika nga rito. Patatahanin kita. Ano ko, baby? Pwede naman Sensya na nga pala Kasi dito lang tayo sa amin, baby. Baby na talaga. Okay lang. Pabor nga eh. Baka may makakita pa sa atin sa labas at isipin mag-on tayo di lagot ako kay Ray. Sa 4 na taon nyo ba, ngayon lang kayo nagkalabuan ng ganyan? Ilang beses na pero ito yung pinakamalala. Nung bago kami, sobrang saya. Nag-travel pa nga kami dalawa eh. Mayaman pala yung boyfriend mo. Hindi naman. Marami lang talagang pinagkakakitaan. Pero mahal mo pa siya, di ba? Kahit anong iyak mo dyan at kahit anong galit mo, mahal mo pa ba? Ewan ko sa'yo. Bakit ba ganyan kayo mga lalaki, no? Pinapagulo nyo kasi lahat. Huwag mong iintindihin yun. Ang mahalaga, masaya ka lang lagi. Huwag mo i-stress yung sarili mo sa boyfriend mo. Eto, kwek-kwek. Ako mismo nagluto. Ayan para sure na safe at malinis, hindi gaya ng binibili natin sa labas. Ano ka ba? Hindi naman masamang mag-street food paminsan-minsan. Masarap ang bawal, di ba? Talaga ba? Di ko pa ito natitikman. Gusto mo bang tikman? Ang alin? Hoy Karen, di porket in-invite kita dito sa bahay namin, ibig sabihin may motibo na ako sa'yo ha? Gusto mo nga bang matikman? Ang alin nga? Ang luto ko!
Alam mo, napaka-green ng utak mo, no? Masarap kasi ako magluto. Hindi Ikaw naman kasi. Sa ganda mo niyan talagang magkukulay green ng utak ko. Sa mga ganong hirit. Talaga. Sige nga, patingin nga. Uy, wag. Nakakakiliti ako, promise. Dyan pala ang kiliti mo. Huwag nga kasi. Sige, kumain ka na muna dyan. Doon lang ako sa kitchen. Aaron, do you like me? Oo naman. Kaso may boyfriend ka na. Nagkakalabuan na naman na kami. Bakit? Sinabi ko bang tayo na kagad? I'm just asking if like mo ko. Karen, huwag ka naman ganyan. Baka bigla kitang mahalikan. Wala pa naman tao dito sa bahay namin. Di gawin mo. Sige, pero bago yun. Usapan, walang mapofall Oo naman. Nasa na yung kiss ko? Karen. Ano? Fling-fling na kayo ni Karen? Oo nga, paulit-ulit. Huy, lalaki. Hindi ka nga playboy pero ano yan? Mas malala. Kabit ka ni Karen? Oo. Nililibang lang namin yung isa't isa. Walang mapofall. Ano yan? Feeling nyo gadget kayo, libangan, ganun? Bakit ba? Nagsiselos ka ba, Tol? Ay, Diyos ko! Wala na akong balak sumali sa love triangle ninyo, no? Pwede ba? Kilabutan ka nga. Di ba ikaw to nag-push-push sa akin kay Karen noon? Pero hindi ko naman sinabing totohanin mo. Wala, nandito na Tatanggi pa ba ako Babae na yung lumapit. Ay, bahala ka na nga. Basta wala akong kinalaman dyan sa kaharutan nyo, ha? Oo na. Eto naman, yaan mo na ako. Nang masulit kong lasa ng pag-ibig bago tayo magkayod robot sa Japan. Lasa mo mukha mo. Nako, mabilaukan ka sana. Teka, may tumatawag. Hello, Karen? Hello? Kumain ka na ba? Kakahiwalay lang natin Miss mo ako kaagad? Alam mo, ang feeling mo palagi, no? Ganun talaga. Wala lang. Nalulungkot na naman kasi ako Bakit? Kasi nga, di ba, di pa rin nagte-text si Ray. Ganun bastusan Hello? Nagsiselos ka kagad? Di ba nga walang mapafall? Wala nga. Pero iba yung impact sa akin ngayon. Kasi Ray pa rin yung bukang bibig mo. Huwag mong sabihin magtatampo ka rin sa akin. Hindi. Basta, kiss mo ako pag nagkita tayo sa agency Kiss lang? Balak mo pa nga akong manyakin Wag po. Sus! Nakakaumay kayo, hoy! Si Nika? Oo. Papansin yan Gaano siya katagal dyan? Saglit lang. May binalik lang siyang gamit sa akin. Selos? Hindi Alam mo, feelingero mo. Karen, bakit kanina ka pa tulala? Wala naman. Ano? Hindi ka pa rin tinetext ni Ray na yan? Minsan lang, pero laging galit. Okay lang naman. Karen, kita ko naman sa mata mo na hindi ka okay. Naguguluhan ako, Aaron Saan? Sa atin. Sa amin ni Ray, gulong-gulo ko. Ang sayo ko pag magkasama tayo. Parang napapamahal na ako sa'yo kahit isang buwan pa lang tayo magkakilala. Karen, di ba? Usapan natin walang mapafall. Oo naman. Sorry Hindi ko nagawang tumupad sa usapan. Karen, sorry rin. Kasi, hindi ko rin magawang tumupad. I think, mahal na kita. Hindi naman porket umamin ako o aamin ka na rin. Alam mo naman gusto kita, di ba? Pero, di ko in-expect na mamahalin kita ng ganito. Sayang nga lang at nauna si Ray sa buhay mo. Aaron, kaya kong i-give up si Ray para sa'yo.
Sigurado ka ba? Kasi di naman kita pinipilit eh. Masaya ako sa kung anong meron tayo ngayon. Aaron, hanap lang ako ng timing ha. Oras na rin siguro para pakawalan ko na si Ray. Kasi baka nangihinayang lang ako sa pinagsamahan namin. Karen, pag-isipan mo ha. Basta ako, nandito lang ako lagi para sa'yo. Para mahalin ka at pasayahin ka. Nagpunta ka ba dito para lang makipag-away, Karen? Kung ayaw mo na talaga, huwag ka nang maraming sinasabi. Eh ano ba kasing problema mo sa akin, Ray ha? Bakit mo ko tinitiis na hindi ka usapin? Tapos pag nagkakausap tayo, lagi ka namang galit. Ikaw ang kulit mo, ha? Kapag nag-aaway tayo, tapos nag-sorry ako, ayaw mo, sasabihin mo, di kita binibigyan ng space. Pag naman binibigyan kita ng space, nagagalit ka rin. Ano ba talaga? Ito kasi yung unang beses na nag-away tayo tapos hindi mo ako sinuyo. Alam mo, nakakabaliw ka kasama. Ilang taon na tayo pero di kita maintindihan eh. Karen, ang dami mong issue sa akin, ha? So ano, napapagod ka na? Well, kung ganon sabihin mo, hindi yung ginagawa mo ko manghuhula. Nakakapagod na! Alam mo, di naman tayo ganito nung una eh. Pero habang tumatagal, ang dami kong nakikita sa'yo na ayaw ko sa isang babae. Lalo na yung pagiging magulo ng utak mo. Ray, alam mo, labo mo eh. Sabihin mo nga sa akin yung totoo. Sinasadya mo bang gumawa ng paraan para magkagulo tayo dahil lang mag-a-abroad na ako, ha? Dahil sa tingin mo hindi mag-work kung LDR tayo? Hindi, Karen. Sadyang may mga bagay talaga sa'yo na na-discover ko lately na di ko talaga gusto. Ikaw ba, sinasadya mong mag-away tayo? Akala mo ba perpekto ka, ha? Kahit anong mali sa'yo, tinanggap ko ng buo. Ray, kung ganito at ganito na lang rin, mabuti pang maghiwalay na lang tayo. Mabuti pa nga. Yun ang gusto mo, di ba? Pagod na rin ako. Aba at pumayag ka kagad, ha? Iba ka rin, eh, no? Salamat na lang sa 4 na taon. Oh, bakit magang-bagan na naman yung mata mo? Huwag mong sabihin, nag-away na naman kayo ng kolokoy na rin na yun. Oo, nag-break na kami ng tuluyan. Ganun ba? Oo, bakit parang nangingiti ka pa? Hindi ah. Halika dito. Hug na lang kita para di ka na malungkot. Alam kong masaya ka, ah. Ang totoo, Aaron, ginawa ko yun para sa 2 rason. Una, para sa sarili ko. Pangalawa, para sa'yo. Pero mas masakit pa rin pala i-end yung relasyon na tumagal rin ng ilang years, no? Masakit talaga. Kahit sabihin mo pang nagkakasawaan na kayo o kaya may pinag-awayan kayong mabigat. Aaron, sorry ah. Kinailangan mo pang maranasang maging pangalawa sa buhay ko. Huwag kang mag-sorry. Nagpapasalamat ako at gumawa ka ng way para ako naman ang maging una. Ayun, masasabi kong akin ka na talaga. Oo, sayong-sayo na ako. Aaron, sige na, punta ka na sa class niyo. Teka, ang bilis ha. So nung una, naglalandian lang kayo. Tapos ngayon, kayo na. Tapos, break na sila ng boyfriend niya. Binrake para sa'yo. Ang gwapo mo dun na. Mga John Lloyd level, ganun. Oo naman. Sabi ko naman sa'yo, di ba? Anong sabi? Wala kang ganyang sinasabi. Ikaw, pinasok-pasok mo yan, siguraduhin mong alam mo ang daan palabas sakaling masaktan ka, ha? Yes, tol. Tol, naiirita ako sa inyo, promise. Mahal ko siya. Mahal niya ako. Huwag na natin gawing complicated ang mga bagay, okay? O siya, bahala ka. Pero alam mo, kung nagawa ni Karen yan sa BF niya, baka gawin niya rin sa akin. Baka mamaya magkaroon naman siya ng kabit ulit. Ano pa nga ba? Sama nito. Oh. Ay, baliw. Ikaw mismo nagsabi, nag-agree lang ako. Pero Nika, di ko ma-imagine ha. Nakakapraning isipin eh. Baka makarma ako sa ginawa ko. Hoy, lalaking kabit.
Ginusto mo yan. Kaya bahala ka rin. Grabe ka naman. Basta Nika, pagdasal mo na lang ako lagi. Saka, sana naman, si Karen na talaga. Alam mo, ipagdarasal kong matuto kayong mag-compute. Kasi ang relasyon, 1 + 1 lang, hindi 2 + 1 o 3 in 1, okay? Oo na. Ikaw puro ka lang biro sa pang-chichicks pero deep inside, napakatino mo talaga. Swerte ng girlfriend mo. Naman. Kaya kapag dumating yung araw na ikaw ang tinu-time, ay nako! Tatawanan talaga kita. Ewan ko sa'yo. Buti na lang napuspon yung alis natin, ano? Mas makakasama ko pa si Karen. Hoy, anong okay doon? Hindi okay yon. Abroad na ako para makapag-ipon-ipon na, no? Dito na naman tayo sa inyo. Wala na bang iba? Alam mo namang wala pa akong masyadong income eh. Yan mo pag nasa Japan na tayo, lahat ng gusto mong bilhin, gusto mong puntahan, lahat yun matutupad. Alam mo ba, Aaron? Lagi kaya nakakapunta kung saang-saang lugar. Lagi ako nasa galaan. Tapos kasama mo si Ray. Doon ka sa kanya. Aaron, alam mo naman yung mga babae, di ba? Paminsan-minsan kailangan rin namin ng ibang environment. Lalo na sa gaya ko nababad sa training buong linggo. Ibang environment? O ibang lalaki? Grabe ka magsalita, ha? Sorry Karen, nabigla lang ako. Masama bang mag-iya sa labas? Hindi mo naman kailangan ng 1 milyon para lang ilabas ako, ah. Bakit dati naman? Bakit ka ba kumpara ng kumpara? Hindi ako si Ray. O kung sino pang naging ex mo. Ito lang yung rest day natin mula sa training kaya gusto ko sana nandito lang tayo. Mag-usap, magkasama. Ang boring na kasi. Ilang buwan na lang aalis ka na. Sana naman yung mga memorable yung ginagawa natin, hindi yung ganito lang. Karen, ano bang meron? Akala ko kahit magkasama lang tayo okay na. Masaya ka na. Hindi naman pwedeng ganito lang, paulit-ulit ka. Alam mo Karen, buti pa umuwi ka na lang. Magkita na lang tayo bukas sa agency. Mabuti pa nga. Goodbye. Karen, O ano yun? tungkol pala dun sa kahapon. Kami na ulit ni Ray. Ano? Sabi ko kami na ulit ni Ray. Nagpunta siya sa amin at humingi ng tawad. Kami na ulit. Karen, teka, di ba tayo na? Sabi mo, ako na yung una sa buhay mo. Pero kami na ulit eh. Karen! Maliit na away lang yung kahapon, ano ba? So anong gusto mo? I-break ko ulit si Ray para sa'yo? Karen, ano ba naman? Anong masasabi mo? Karen, hindi ko ugaling umiyak. Pero wag naman ganito. Tayo na bakit nakipagbalikan ka pa sa kanya? Karen, hiwalayan mo siya. At pangako, pasisiyahin kita ulit. Kami kulang pa ba? Aaron, alam mo naman kami na, di ba? Kahit nung bago pa lang tayo magkakilala. Oo, Karen, pero break na kayo, di ba? Nung naging tayo officially, wala na kayo nun, Karen naman, oh. Aaron, I'm sorry. Yan ang hirap sa'yo, eh. Ako yung nandito, pero siya pa rin ang tinitingnan mo. Di ako umalis sa tabi mo para lang makalimutan mong lahat ng pain na dinala niya. Pero bakit ganun, ha? Ganun na lang kung kalimutan mo ako. Bakit agad-agad? Agad-agad mo siya binalikan? Aaron, 4 na taon kami. Tayo, bago pa lang naman tayo, di ba? Marami pang pwedeng magbago. Marami pa tayong pwedeng malamang mali sa isa't isa. Hindi ba't yan din ang rason mo kung bakit kayo nagkalabuan? Pero Aaron, 4 years is 4 years. Di sapat na rason yung sa atin para... Para ano? Para akong piliin mo? Alam mo, hindi ako sapat kasi hindi ako kailangan mo. Kasi si Ray pa rin ang mahal mo. All this time pala, kahit aking ka na, kanya ka pa rin. Aaron, tama na. Bakit? Nakukonsensya ka? Bakit ba sa relasyon lagi yung kabit ang masama?
Laging yung third party ang pinag-iinitan. Bakit walang kasalanan yung mga gaya mo na pumapayag na magkaroon ng kabit? At nagpapapasok ng extra tao sa relasyon. So sinisisi mo ko? Pareho natin ginusto to. At ngayon nakapag-decide na ako na balikan na si Ray for good. Eh sa akin? Anong desisyon mo para sa akin? Hindi ko alam. Sa ngayon naguguluhan ako, Aaron. Basta hindi ko na kaya makipag-break ulit kay Ray. I'm sorry. Anong ginagawa mo dito? Baka makita ka ni Ray. Karen, ilang buwan na lang aalis na ako. Parang awa mo na. Pwede bang ibalik natin yung dati? Kahit naguguluhan ka pa ngayon, handa akong maghintay. Hanggang sa makapagdesisyon ka na. Pero ilang beses ko nang sinabi sa'yo, di ba? Hindi ko na kayang i-break si Ray. Sige, kahit maging pangalawa na lang ulit ako sa buhay mo. Basta huwag mo lang ako iwan, Karen. Karen, hindi ko kaya eh. Aaron, alam mo namang kahinaan ko yan, di ba? Yung nakikiusap ka sa akin. Alam ko. Kaya nga namamakaawa ako sa'yo. Bumalik ka na sa akin. Okay lang kahit nag-uuluhan ka pa. Aray ko, bakit mo naman kinatok yung ulo ko? Hoy, tinitingnan ko lang tol kung gaano katigas yung ulo mo. Hayaan mo lang ako. Mababagok na rin ako. Tol, may tanong ako. Masarap ba umasa? Lasang tanga? Di ba lasa ng pag-ibig yung hanap mo? Eh anong napala mo? From kabit to legal boyfriend to kabit uli. From the top, tol! Nika, hayaan mo na. Ganyan talaga ang buhay. Minsan nasa taas, minsan nasa ibaba. Tanga, hindi yun applicable sa'yo. Kasi, hindi ka dapat pumapayag na si Karen ang magde-decide kung first o second ka. Wala siyang karapatang kontrolin yung happiness mo. Pero masaya naman ako eh. Saka, ako naman ang nakiusap. Masayang malungkot? In love na broken-hearted? Ano, baliw rin eh, no? Hoy, hindi na uso martir. Hindi mo yan ikauunlad. Kaya kung ako sa'yo ha, mag-focus ka na lang sa pag-a-abroad natin. Huwag dyan sa kalandian nyo. Handa akong hintayin si Karen. Hanggang sa makapag-decide siya kung sino talaga. Sabi mo nga noon, di ba? Ako naman ang nasa parehong bansa. Pag nasa Japan na tayo at si Karen. Kaya mas malaki yung pag-asa ko. Tol, malaki na rin ang pag-asang masasaktan na kita. Nakakainis ka. Hello, Karen. Oh, Aaron. Bakit ka ba tawag ng tawag? Minsan na nga lang tong rest day natin mula sa training. Pwede bang konting space naman? Eh, kasi hindi ka nagre-reply sa mga text ko eh. Di ka rin lumalabas sa room nyo. Kahit sa dorm nyo, di kita matanaw. Pwede ba, Aaron? Inaantok pa ako. Ano bang gusto mo? Minuto-minuto, ha? Eh, hindi naman. Pangalawa na nga lang ako, kaya kahit text man lang, kahit isang reply lang naman, Karen. Ano ba naman yan? Yun ba yung problema? Tsaka bakit lagi mo bang dinidiin na pangalawa ka lang? Parang ako lagi yung masama eh, no? Ikaw yung nakakaawa. Karen naman. Ganito na lang. Para di tayo mahirapan, pag nasa Japan na tayo, parehong doon na lang tayo mag-usap. Want to sawa pa. Pero Karen, magkalayo pa rin tayo pagdating sa Japan. Eh ano ba talaga? Yun nga lang yung choice na meron tayo eh. Kaysa naman tuluyang mahuli ako ni Ray. Bakit noon naman kaya mo namang itago sa kanya? Saka, bakit ba kasi biglang ayaw mo na sa akin? Aaron, pwede ba? Huwag ka nang magsimula. Di dahil sa gusto kong maging second lang sa buhay mo, ay papayag na ako na ihuli mo ako sa lahat ng bagay. Alam mo, nakakarindi ka na eh. Bye na nga! Ray, salamat ha. Salamat saan?
Nadilala mo ako dito sa beach. Kahit na alam mong hindi tayo pwede magtagal kasi nga may training pa ako ulit bukas. Anything for you, my princess. Princess ka dyan. Princess naman talaga kita eh. Ang gusto mo, queen na lang. Queen ng kwek-kwek. Grabe ka naman. Ano naman kung paborito ko yon? Ikaw, Karen, bawal sa'yo ang mga street foods na yan. Masarap ang bawal, di ba? Ikaw, baka naman na pagdating mo sa Japan, ipagpalit mo na ako kagad. Eh bakit ko naman gagawin yon? Isa pa, wala naman ako mahanap na tulad mo. Na kahit lagi may topak ay sinusunod lahat ng gusto ko. At dinadala ako sa lahat ng lugar na gusto kong makita. Kasi nga, ikaw ang prinsesa ko. Sige, kung ayaw mo na ng kwek-kwek queen, ay pwede toyo princess na lang. Lagi ka kasing tinotoyo eh. Nako Rhea, panay asar mo sa akin. Na-miss mo siguro ako nung time na nag-break tayo, no? Oo, miss na kita. Kaya nga salamat at nagkaroon tayo ulit ng chance na magkabalikan tayo. Ray, I love you. I love you too, Karen. Oh, may post si Karen sa Facebook Nasa beach sila ni boyfriend number 1. Alam ko, ano naman. Masyakit ba? Dahil lang masaya ang love life mo. Lakas mo mambuisit So anong plano mo? Kabit na lang forever? Babawi ako sa Japan. Palagay mo ba, totoo yung mga sinasabi ni Karen Ano yun, per branch kayo? Pag sa Pinas branch, si Ray. Pag sa Japan branch, ikaw. Aba, sure. Nika, pwede ba? Di naman masamang babae si Karen eh. Ikaw nagsabi niyan Alam mo, bakit kaya laging ang kabit ang nasa spotlight? Hindi ba pwedeng yung nagpakabit naman? It's their time to shine. Sila itong nagbukas ng opportunity para sa iba, di ba? Kikabit o second BF o ano pa man. Basta hihintayin ko si Karen. Hello, Aaron? Oh, buti naman napatawag ka. Ito naman, siya na nga tinatawagan eh. Ayaw mo ba? Oh, ano yun? Bakit ka tumawag? Wala naman, hindi ka na kasi nangungulit eh. Alam mo ang gulo mo. Bakit? Nagsawa ka na ba lagi kang nandun kila Ray pag rest day mo? Tara, halika dito. Dito ka naman para may iba. Aaron, ayusin mo yung pananalita mo Ayusin mo rin sarili mo. Kababae mong tao. Subukan mong ituloy yan, Aaron. Subukan mo lang talaga. Sabihin mo nga, bakit ba kahit ang dami niyo ng pinagdaanan ni Ray, ay siya pa rin pinipili mo? Kasi 4 na taon na rin kami. Tsaka kaya niya akong dalhin sa mga lugar na gusto ko. Bilhin yung mga gamit na pangarap kong magkaroon. Ang totoo, ayaw niya ngang mag-abroad ako pero syempre gusto ko rin na kahit paano makaipon man lang ako on my own. So ibig mong sabihin, di ko kayang gawin yun. Kaya siya ang mas gusto mo Kaya ka ba niyang pasayahin gaya ng pagpapasaya ko sa'yo? I can do a lot better, Karen. Bakit ka ba ganyan? Gusto mo bang ikumpara ko kayo, Oo! Mahal ko siya dahil matagal na kami at maraming beses niya na-prove kung gaano niya ako kamahal. Pero mahal rin kita kasi ikaw yung nandiyan nung time na bagsak ako. Pero Karen, bakit ba kasi kailangan mapunta pa sa sitwasyon na ito? Dapat pala, di na lang tayo naging close noon. Di na lang sana naging magulo. Ang sarap umasa, Karen. Lasang tanga. Aaron, I'm sorry. Kung ganito kalabo yung pagdating sa'yo, hindi lang rin kita kayang pakawalan kaya nga as much as possible sinusubukan pa rin naman natin, di ba? Kung ayaw mo na, maiintindihan ko. Pero Karen, mahal kita eh. Kahit ako pa ang naging number 1, kahit ako pa ang maging number 1 o number 2 sa buhay mo, mahal na mahal kita. Hindi ko alam kung bakit ganito kadamot ang tadhana sa atin. At para bang ayaw tayong magkatuluyan. Kung ganun, sa tingin ko kailangan natin tapusin lahat ng to. Para matahimik na rin ang buhay nating lahat.
Hello? Sino to? Ikaw, sino ka? Ha? Ikaw ang tumawag tapos ako yung tatanungin mo? Pare naman, tinatanong ko kung sino ka kaya. Sumagot ka! Ikaw nga itong tumawag, di ba? Ako si Ray, BF ni Karen. Sino ka ba at bakit ikaw ang huling number dito sa phone ni Karen? Aaron ang pangalan ko. Same agency kami ni Karen. Ganun ba? So ano pare? Bakit ka tinawagan ng GF ko ha? Bakit hindi yung GF mo ang tanungin mo? Sa tingin ko, mas masasagot mo ng maayos. Amin na nga yan, ano ba? Bakit mo ba pinapakilaman yung cellphone ko? Huwag kang makialam dito. Gusto ko lang malaman, bakit mo tinawagan tong lalaking to? Oh, hello. Bakit ka nga tinawagan? Pasensya na pare, pero di ko yan masasagot. Yung GF mo ang tanungin mo. Aaron? Aaron? Hoy! Anong ginagawa mo dyan? Bawal ka dyan sa men's dorm ha. Si Aaron kasi ayaw sagutin yung mga tawag at text ko eh. Alam mo ba kung nasan siya? Kasasakay lang ng airplane. Ha? Ano? Nagpunta na siya ng Japan? Hindi. Nagka-emergency sa province nila. Kaya kinailangan umuwi bigla pero huwag ka mag-alala, babalik rin yun bukas. Bakit? Ano ba yun? Wala naman. Sige, balikan ko na lang siya bukas. Naku, itong babaeng to, kapag inaayawan na siya, sige naman sa paghahabol. Kaloka? Aaron! Aaron, alam ko nakita mo ako. Saglit lang! Ano ba yun? Aaron, pwede bang mag-usap tayo? Balita ko mapapaaga yung alis nyo kaya gusto ko sana mag-ausap ka ni. Anong pag-uusapan? Tungkol sa atin. Meron bang kahit anong tungkol sa atin? Wala naman, di ba? Aaron, please, makinig ka naman no. Ano na naman? Magkaaway na naman kayo ni Ray. Kaya takbo ka na naman sa akin. Bakit ba pag sa pagkain, ang galing mo mag-isip ng paborito mo? Pero pag sa lalaki, hindi ka makapili. Bakit ba lagi mong pinaparamdam sa akin na parang ang sama-sama akong babae, ha? Hindi ako yun. Konsensya mo yun. Hindi ko kailangang ipadama sa'yo. Kasi ang totoo, masama ka talaga. Grabe ka naman magsalita sa akin. Bakit noong una hindi ka naman ganyan na? Masama bang malito? Masama bang mag-isip muna? Akala ko ba willing kang maghintay? Pero sa bawat pagkakataon, lagi ka naman naiinip at sumusuko. Kailanman, di ako sumuko sa'yo. Talagang di ayon lang ang destiny sa atin. Kasi kahit ilang beses kang maging akin, kahit pag nasa Japan na tayo, at hawak ko ng kamay mo, sa direksyon pa rin ni Ray ang tingin mo. Kahit ako yung nandito, si Ray pa rin ang nasa isipan mo. Kahit maging sa akin ka na, sa kanya ka pa rin. Aminin mo. Tama, di ba? Aaron, I'm sorry. Hindi lang talaga ako makapag-decide. I'm sorry rin, Karen. Maliit ang chance na mapasa akin ka ng buong buo. Na walang kahati. Na ako yung una at wala nang susunod pa. Pero Karen, sa sandaling panahong nakita ako na imposibleng maging akin ka. Kasi, kanya ka pa rin. Hindi ko kayang ilat po si Ray. Pero mas hindi kita kayang pakawalan. Kung ganun, hindi mo talaga kaya mag-decide. Pero ako, kaya ko. Kaya kitang hintayin, Karen. No, hihintayin kita. Pero sa paghihintay ko, hindi pwedeng kasama kita. Ha? Paano? Basta, hihintayin kita, Karen. Take all the time you need. Hihintayin ko yung oras na kaya na ng puso mo magmahal ng isang tao. Magmahal ng walang iba, kundi ako. Goodbye, Karen. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay.
Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involve ka dito. Always your number one SM radio station.